na mahigit. Uray awan ko'y denas, di kong galal-daw, uray pa'y nutawenen, iti naglabas din, di nantol ko na ang malipatan ka, ingat upatanin. At tayo gagaya, din paulit ko ngayon, naisungan paay mo, apagyaga. Uray pa'y nagsakto ngayon, ang nalamis sa bangkay. Pinagtog ko na ang malipatan ka, ingatong paltanin. At tayo kakanyan, din pa'y dulin mo ngayon, pagkain sungain paay mo, apagbiyaga. Uray may sakto pa yan, ang nalamis sa bangkay. Tinagtun ko na ang malipatan ka, ingatong palkanin. Tinagtun ko na ang malipatan ka, ingatong palkanin. Naglay yung second voice. Sige, hindi tayo. No, siyak to ti agaya, siyak to aja ini natang naman maris tayo dahil umapay na sami alagi. Dito yak kadaratan, siyakit mas na ayan, at ingaya jay bye-bye. Biyago sa ipagkakayon, when nagsusubli Gur kayo, panain. in the dark, feeling Alas 9 nagawin ako. Nagkatayo ba? Nakalatay lang. Nagkatayo pa magawin namin niya. You whisper, you're so sensitive. How could our love be so blind? We sit silent together with
living without you, living alone. This empty house is so cold.